なんだ？パパだね。ママどこ？眠いの？手はおひさ。誰に？楽しいな。ママねね。
Ba. Yan din na. Yan din na. Mama, yan din na. You want to talk to mama? Hmm? You want to talk to mama? Hi. Good afternoon. I am going to post office now. Anak niyo po ba yung mga lapas? Anak niyo nanalo sa paggawa ng tula, tas kayo puro lapas? Kasumulat ng tula. May kukuha ka ba ng tula ng lapas o kabibe? Asahin niyo yung sinulat ko. Kuha ko ng 2 gantimpala. Sige na, pakita mo yun sa lola mo. Gusto nila yung mga napolar. Kuro, ako, ikaw, si Mama Tiang, si Gigi, si Chichiang, si Baba. I made it. Ganun. Very good. Ba't pinauwi yan? Ano kasi hindi nagagamitin. Ginawa kasi namin to para sa bahay. Hindi lang namin inuwi ng sangkambi kasi para ipakita sa inyo. Ba. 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 Nay nay pa. Nay nay pa. You like that? Recently, we've been using that bed because we can no longer fit in our bed. My husband has been experiencing backaches from sleeping in a small space. Just so Mikor and I can be comfortable. Sa China, ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, paglabas pa lang niya ng customs ay agad siyang sinalubong ng mga Chinese authorities. Pinilit nilang hindi na rin makontak. Walang nagawa si Sally, kundi harapin ang sitwasyon. Bagamat nanginindigan siya, wala siyang alam sa laman ng bagahe. Dinala si Sally sa kustodya ng Anti-Smuggling Bureau of Siam and Customs. Doon, ipinaalam sa kanya ng mga otoridad ang bigat ng kanyang kaso.
もう終わりでしょ。ジャンプは終わりだよ。よいしょ。